kasama tayong magiging sasaki. Kasunod po na pag-angat ng roll-up door na yan, isang mini grocery sa Bacolod City, biglang sumilip ang isang lalaki. Maya-maya, naglabas siya ng bolt cutter at sinira ang bintana. Isang lalaki pa ang dumating at pumasok. Ayon sa mga empleyado ng grocery, tulog sila nang nangyari ang panluloob. Umabot sa 400,000 piso ang perang natangay mula sa kanilang kaha. Ayon sa mga polis, tukoy na nila ang mga suspect na subject ng kanilang manhunt. Mga kapuso, bago sa saksi, bisado ang umano'y laboratorio ng liquid marijuana sa General Trias, Cavite. Natunto ng establishmento kasunod ng pagkakaaresto sa dalawang tauhan ng mini lab. Ating saksihan! Aakalain mong isa lang ordinaryong paupahan ang studio-type apartment na yan sa Barangay Pascam 2 sa General Trias, Cavite. Pero nang pasukin ng mga operatiba ng PIDEA Cavite, na-discovery nilang ginawa pala itong maliit na laboratorio sa paggawa ng marihuana. Sumalubong din sa kanila ang masangsang na amoy mula sa mga dumi ng aso at pusa hanggang sa mga expired na pagkain at mga nanggigitatang kaserola at rice cooker. Ayon sa PIDEA, taktika ng dalawang babaeng nahuling suspect ang mga nabubulok na pagkain para pagtakpan ng amoy ng mga pinoprosesong marihuana sa mini laboratory. Naaresto ang dalawang babaeng suspect sa ikinasang bypass operation sa mismong lugar kaya ikinasa ang pagsalakay sa laboratorio. Narecover sa laboratorio ang mga gamot, kapsula, wine, cookies, chocolate, chili garlic oil at mga gamit sa pagluluto at pagliquify sa mga pinatuyong dahon ng marihuana. Aminado ang isa sa mga suspect na siya mismo ang gumagawa at nagpoproseso ng mga produktong ibinebenta niya na pawang may halong liquid marijuana oil. Katuwang naman niya sa negosyo ang isa pang nahuling suspect. Isang babae rin ang nahuli sa iwalay na drug bypass operation sa Barangay Molino 2 sa Bacoor City. Nabawi sa suspect ang 500 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakaalaga ng 3.4 million pesos. Sa panayam ng GMA Integrated News, inamin ng suspect na sangkot siya sa illegal drug trade. Saan galing? Apo? Mga shabu mo. Inan sa akin yan. Pinakuha sa akin. Pinakuha sa akin? Sino? Oo, saan? Hindi ko naman kilala yung taong yun. Di mo kilala yung nagpadala sa'yo? Bakit tinanggap mo? Eh, kasi nangangailangan ako eh. Ha? Kapita ko. Magkaan na raw ang bibigay sa'yo? Bibigyan daw ako ng 20,000. Nakaharap ang mga suspects sa reklamo paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangyo, ang inyong saksi! Naharang sa Manila Bay ng Philippine Coast Guard ang isang barko at isang bangka na may kargang krudo na walang kaukulang dokumento. Ang mga nahuling tripulante umaming sangkot sa paihi. Saksi si Marisol Drama. Something wrong. Yan daw ang dahilan ayon sa commanding officer ng BRP Panglao ng Philippine Coast Guard. Kaya nila hinarang ang barkong ito bandang alas 11:30 kagabi sa bahagi ng Manila Bay. Bukod sa madilim daw dahil walang ilaw, kahinahinala rin daw ang ikinikilos ng barko. Sa unang tingin pa lang, nakitaan na ng paglabag ang vessel na ito kaya nilapitan ng mga nagpapatrolyang tauhan ng Philippine Coast Guard. Dito nga na-discover na meron palang laman ng krudo ang compartment nito. Wala siyang mga dokumento, yung mga crew, walang dokumento pati yung mga kargamento nila. Pero pahirapan ang paghuhuli dahil nagtangka para tumakas ang mga sakay ng hinarang na vessel. They're trying to evade the apprehension. That's why we immediately conduct the operation. Yun, nahuli namin sila. Huli ang kapitan ng barko at anim pang sakay. Aminarong kapitan sa sinasabing all beverage o paihi. Ibili po kami ng krudo. Saan? Sa mga tagpot po. Pagtapos namin, alis na lang po kami. Tapos, saan niyo po binabagsak ang mga krudo? Yan po sa Labotas. Sino mga bumibili nito? Yung mga pumalit lang po. Dalawang beses na nga raw siyang nahuli. Bakit po ninyo inulit? Wala po mapasuha po iba. Bandang alas 4 na madaling araw, nakita ang isa pang bangka sa Manila Bay. Almost the same modus operandi. Nakita nila na wala ring ilaw, suspicious din yung galaw. Hindi naman siya designed for carrying such kind of cargo, so that's why they was also apprehended by our patrolling Coast Guard. Wala ring mga kaukulang dokumento ang sabing bangka na may karga ring krudo. Gano'ng kadami na ikakargo sa bangka mo?
Siyam na ano, drum, walo. So yung pinagkuhanan mo, iba sa pinagkuhanan nila? Magkaibang barko? Patuloy na inaalam ng mga otoridad kung saan kinukuha ng mga hinarang na barko at bangka ang mga krudo. Usually ma'am, ship to ship na transfer yan ang ginagawa nila. Dito rin din lang po halos yan eh. Paikot sa ganitong klase ng bangka, sa capacity and capability po niya. We assume na within the AOR lang po ng ating Manila Bay. Sasampahan ng mga kukulang reklamo ang mga nahuling tauhan ng mga vessel. Pre-departure inspection at master's declaration of safety departure, they violated such memorandum circular. Tiniyak ng PCG na lalo pa nilang paiigtingin ang pagpapatrolya. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurrahman ang inyong saksi. Nasa 20 bahay sa Pampangang nasira sa pagtama ng malabuhawing lakas ng hangin na sinabayan pa ng pag-ulan. Ang paliwanag po ng pag-asa sa naranasan ng mga taga-Pampanga. Sa pagsaksi ni Ivan Mayrina. Mala super bagyon tumama sa Clark, Pampanga mag-aalas 5 kahapon. Halata na gulat ang kumukuha ng video. Sa lakas kasi ng hangin, nilipad ang bubong ng isang bahay. Isang puno ang nabuwal. Hindi na takir aming dolebyo! Ay, Diyos ko! Ako ko pong gina! Hindi po nangyari! Kuha naman yan, alas 6:30 ng gabi sa barangay Kandating sa bayan ng Arayat. Oh, Diyos ko! Ang residenting si Maria Teresa Pineda natanggal ang bubong ng bahay. Habang patuloy rin na bumabay yung malakas sa ulan, malakas din ang hangin. Dumating na po yung hangin tsaka ulan. Dali-dali po kami pumasok po dito sa loob. Katapos nun eh, pagkapasok po namin sa loob, bigla pong umano na po itong bubong namin. Umangat. Sa iba pang video, makikita ang tindi na hagupit ng ulan at hangin. Sa ulat ng barangay, nasa 20 bahay ang naapektuhan. Pero dalawang labis sa napuruhan. Walang anumang weather system na umiiral sa Pampanga kahapon at malayo rin ang bagyo sa Central Luzon. Umaga mainit. Pagkatapos po ng mga bandang ano na po, mga bandang alas 4, alas 5, parang bumidilim na po siya. Bumidilim na po siya banda dito sa may bundok. O bago tumama si Buhawi, umulan ba? Kasabay po yung ano, hangin tsaka ulan. Paliwanag ng pag-asa, severe thunderstorm ang naranasan sa Pampanga. Nangyayari po yung ganitong klase ng thunderstorm, yung malalakas o severe thunderstorm po natin na tinatawag kapag sobrang init po ng panahon natin. So, nag-build up po yung mga clouds po natin. So, kapag ganun po ay sa hapon po niya usually binabagsak yung malalakas na buhos po ng mga pag-ulan. At kapag may thunderstorm nga po tayo, may kasama rin po itong malakas na bugso ng hangin. Ang ganitong malalakas na thunderstorm, posibleng maulit pa ayon sa pag-asa, lalo't na sa transition o pagpapalit ng panahon mula sa habagat patungo Amihan. At ang kasalukuyang iiral kapag ganito, ang easterlies o mainit na hangin galing sa dagat Pasipiko na may mas mataas na posibilidad na lumikha ng mga thunderstorm. Iba-iba rin po yung klase po ng thunderstorm natin. So minsan po mga moderate to heavy, minsan po talaga nag-i-intense at may times din po nagtotorrential po yung thunderstorm po natin. So ibig sabihin po nun, yung mga kaulapan po natin is malalaki po siya or matataas yung mga kaulapan na kung saan ay malalakas po yung dala nito na mga pag-ulan tapos mga bugso ng hangin. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi. Pang-overtake, yan daw ang ugat ng nahulikam na away kalsada sa Caloocan. Pinagpapaliwanag na ang dalawang jeepney driver na posible hindi lang makasuhan, kundi baka matanggalan din ang lisensya. Saksi, si Joseph Moro. Mahigit 8 milyong views na sa Facebook ang video na ito kung saan makikita ang tila hamunan at gitgitan ng dalawang jeep na ito sa isang masikip na daan. Ang jeep sa kanan naunang umabante. Tila nainis ang jeep sa kanan kaya binunggo ng jeep sa kanan ang jeep sa kanyang unahan. Yan ay kahit kapwa sila maraming sakay na pasahero nung mga oras na yun. Ang mga pasahero nagmamadaling bumaba. Ang isa may dala pang bata. At kahit nakaabante na ang jeep sa harapan niya, ay hinabol pa ito ng nasa likod niya. Ano matanggal ang lisensya? Hinayaan niya itong umabante ulit at umisa pa. Nangyari ang gitgitang yan sa Borugo Street sa Kamaring, Caloocan pasado alas 10 kagabi. Nakarating na sa Pulis Caloocan ang pangyayari at nagkaharap na rin ang dalawang driver. Batay sa investigasyon, nagkadikit ang dalawang jeep sa makipot na bahagi ng Borugo Street dahil may truck sa gilid ito. Nang pwede nang umabante,
pinipilit na unahan ito, mag-overtake itong si ating si vehicle 2 na nangyari, nasagin niya yung likuran at nabasag yung ilaw sa harapan. Apat na beses pa raw na binunggo ng jeep sa kaliwa ang jeep sa kanan. Dagdag pa ng pulisya, hindi na raw kita sa video pero na makabante na ang dalawa. Gumanti raw ang jeep sa kanan at binangga rin ang jeep sa kaliwa. Pagdating po doon sa parting gas station, 12 gas station, doon po, binunggo naman ito ni vehicle 1, si vehicle 2. Ayon sa pulisya, kung yung mga sakay na mga pasahero ng dalawang jeep ay gustong magreklamo, ay maaari silang pumunta sa istasyon ng pulisya para magsampa ng reklamo. Maaaring sampahan ang reklamang reckless imprudence resulting in damage to property o physical injuries ang mga jeepney driver. Kailangan po, may complainant po. Naglabas na rin ang show cause order ang parehong Land Transportation Office o LTO at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB laban sa parehong jeepney driver. Ang LTO pinagpapaliwanag ang may-ari ng mga sasakyan kung bakit hindi sila dapat kasuhan ng reklamong pag-hire ng mga reckless na driver. At ang mga driver naman maaaring kasuhan ng reckless driving at obstruction of traffic. Posible rin masuspindi o ma-revoke ang kanilang mga lisensya. Pinaharap ng LTO at LTFRB ang dalawa sa pagdinig sa susunod na linggo. Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi. Sa pamamagitan ng video teleconferencing, naghain ng not guilty plea si dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa kaso niyang qualified human trafficking sa Pasig RTC. Bulsot po yan ang pagkakaugnay sa kanya sa niraid na pogo sa Bamban, kung saan nasagip ang daan-daang pogo worker na umunoy sa pilitang isinabak sa mga cyber scam. Naglista na rin ang mga saksi sa pre-trial conference. Sa October 1 ang susunod na hearing. Nasa Pasig City Jail si Guo pero pinag-aaralan ng kanyang legal team kung saan siya pwede ilipat alang-alang anila sa kanyang seguridad. Kasunod po yan ang pagsasalita ni Guo sa executive session kasama ang mga senador. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.